po mga dudes, ngayon po ay gagawa tayo ng mango graham. Ayan po, 2 pack ng MY Sun grahams, 2.5 po mga dudes, at isang pack ng crushed graham, 2 all-purpose po ang ating gagamitin, isang condensed at 3 mangga, yellow mangoes. Kaya po mga dudes, maya lamang po ay sisimulan natin i-mix ang ating all-purpose cream. Yan, at ang ating condensed. Ayan po mga dudes, at i-mix na natin ang ating condensed at all-purpose cream. Yan. Mix well mga dudes. Okay po mga dudes, ngayon po ay ile-layer na natin ang ating graham. Yan po ang graham ni Jem. Simple lamang po ito at napakabilis lutuin. Ayan po yung first layer ng ating graham. Lalagyan po natin ng minix natin na all-purpose cream at ang ating condensed. I-cover lang po natin yung ating bread. At ilalagay po natin ang ating hiniwa na hinog na mangga. Coat din po natin yung ating bread ng hinog na mangga. Next, yung pong next layer ng ating biscuits or graham. Ganon din po kung ano po yung ginawa natin nung first layer, ganon din po ang gagawin natin. Ayan na po ang ating third layer. Ganyan lang po kasimple yan hanggang 3/4 natin yung ating tab. And next, yung pong ating susunod. Okay po mga dudes, yan po ang last part. 6 layers po ang ginawa natin dahil malalim po yung tab na ating ginamit. Yun po yung dalawang gumagawa. Yeah. Okay po mga dudes, yan po at nilalagyan na natin ng crush na
Graham. Okay. Bago natin lagyan ng toppings na mango. Bali, 2 pack po ang ating nagamit sa isang malaking tub or malalim na tub. Lalagyan po ng last toppings ng mangga. Yan, pagkatapos po ay ilalagay na natin sa chiller para lumamig. Mas masarap po siyang kainin ng malamig. Mga overnight, okay na po yan. Ayan po, at tapos na ang ating Graham. Chichil po natin yan overnight. Thank you.